Dudang, fuck. Aray. Sa etlods. Sa etlods. Ano, dumugo pumasok. Kuha kang betadine dun. Ang sakit. Welcome back to my channel, and kung nababasa mo na yung title, you guessed it right. Gagawa ako na ngayon ng dog crate or dog crib or kahit anong tawag mo dyan. Basta lagayan ng aso. So ayun, welcome sa another episode of nheal scrap. So ito ang mga kakailangan. Ayan, we buy kak lang. Oh shit. Ayan, bumili kami ng kahoy na palot China. Like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 na 4 feet. So, bali pumapata siya 5 piso isa. 114 ang bili. Ay, 30. 130. So, simulan na natin tong kalokohan na are. So, basically, kuha tayo ng 4. So, sinukat ko siya 21 centimeters. Paano babasahin ito? Basta yun. So, ayan, 21 para kalahati. So, ayan, basta. Yan ang magiging brace nitong flooring. Ito ang kanyang flooring. Yan, 4 na strips. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pala, 5. So, ayan. Ito na yung kanyang sahig. Ayan, ito yung sahig niya. Ang magiging mismong kama niya. Ayan. Okay. Next is gagawin na natin yung sa poste. Let's go. So, ito na yung magiging kanyang parang pader. Ayan. Ayan, ganyan magiging itsura. So, papakuin na natin yan. Alright. One down. Oop. Yeah. Pangalawa, tapos na. Let's go. Kapit na natin siya doon. So. Ako'y duda sa sarili kong gawa. Kaduda-duda. Tignan natin kung kagana. So, hello? So, ayan, nakakabit na natin siya. Ito yung ginawa ko ng huli. Ayan, pag ganyan. Nakakabit natin pag ganyan. So
So let's freaking let's go! Makaka-copyright ako to, kanta ka pa ng kanta. Medyo wavy, pero okay rin yan. So isa pa, ito pa sa ibabaw. Wow, legs! Alam mo, napakaputi yun. Wala naman si Raboy, baka nung bukas sarahan natin ka. Dudang, fuck. Aray. Sa etlods. Sa etlods. Ano, dumugo, pumasok. Kuha ang betadine dun. Ang sakit. Hindi na ako na yan. Mahalaga pa ba yan? Sa buhay ko? Mukha ano? Napasok ka? Oo. Malinis naman yung ano eh. Malinis na. Sakit. Malinis naman yung pako. Hindi naman kalawang. Wala ba? Alcohol na lang. Tama lang. Wala. Anong alcohol? Sira ulo ka ba? Tiisan mo na lang, boy. Walang betadine tayo, boy. Sakit. Wala eh. Ang hirap maglakad. Shit. Ano ko si Papa? Patay na. Saan yung taco? Kasi galing dito. Oo, di. Kalabangin na yun. Kalabangin na yun. Hindi. Patay na yun. Bago. Nakikinig ito. Kasan mo? Hindi ako maglakad ng maayos eh. Karma Elizabeth. Char. Hey guys! Oh. So ayan, naging itsura, napakapangit. Might putol na lang this one. Ngayon pala nakita ng vlog ah! So ayan, yun o, pangit. Body napakataas. Hey! Hey! Ayan, itsura niya mga boss, mga lods, mga idol. Katayo lang siya, pero lagyan na natin ng brace dito, tsaka dun sa kabila. Let's go! Alright! So, ayan. Panis. Yan yung gilid. Alright. Dito na lang sa kabila na lang. Ang push na lang yan. Almighty push. Looking good. So, ayan. Let's go. Gawin na natin yan nang matapos na tayo. At ako ipagod na rin. Gagawa pa ako maraming assignment. Putik na yan. And you ano na? So, let's go. So, maraming salamat kapatid sa iyong tulong. Alright, and we're done. We're freaking done. Bitches, when more and the rhythm start. Yun, no? Ito mo yan, boy. Napakaganda niyan, boy. Parang manok. Anong parang manok? Wala Ayun, no? Napakaganda niyan, boy. So, lalag para hindi siya mahulog. Siyempre, ang laki ng butas niya, no? Ganyan kalaki butas. Pati paa niya, boy. Lalagyan na lang ng tela or basahan or kahit anong pwedeng mailagay. So, pari goods na yan. Ang ganda niya, no? Swerte na nung aso dyan. Kasi magre-reklamo pa ba yung aso? Kasi pasalamat nga siya, nakakulungan siya. Hindi hindi nakakadena. So, ayun. Ayan na. Let's go. Pakita na natin sa ating aso. Go. Ayan na yung crate niya. Actually, nilagyan ko lang siya ng karton. Tapos yung, syempre, wallpaper na naman. Ayun, carton lang siya. May wallpaper. And this is my doggo.
Bella. Well, Bella is a bitch. Ayan o, magkaiba ang mata niya. Dalawa, magkaiba. Isang blue, tsaka isang brown. I underestimated her because Bella is a bitch. I've underestimated her. Ayan o. Kita, talusot-talusot siya dyan. Ba't pwede rin siyang makalusot doon? Siguro tatakpan ko na lang siya ng karton. But, ayun o. Pero ulo lang naman. Ayan. Pero, tingin ko nagustuhan naman niya. Ayan. Ayan ang bago niyong crate. So, ayun, hindi na pala ako nakapag-outro sa video na yan. So, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Kung ayaw mo like, comment, share, subscribe. At na-appreciate ko yung mga ganang bagay. So, comment ka rin ba kung ano gusto mo gusto na vlog. So, ayan. Hanggang sa muli. Niluwas na. Peace out.